Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, JERIZA BALLESTA Vlogs. So today guys ay mag-unboxing tayo ng mga orders ko sa online kasi alam mo meron akong binili ng mga gamit dito sa salon, lalo sa makeup, sa mga hair, at saka sa mga nails guys. Please watch this guys and don't forget to like, comment, and share, and please subscribe JERIZA BALLESTA Vlog. So today ay mag-start tayo mag-unbox neto guys. So excited na ba kayo kung ano ang laman nito? So palihog dito sa blade. Palipat ko. Ayan guys, i-unbox natin tong maliit na box. So guess what kung anong laman nito. Ayan. I-unbox natin siya guys. So anyway guys, na-order ko pa to noong December 12. So 12 pa. Ngayon lang dumating. Kahapon lang pala. So, maliit lang siya. Pero tingnan natin kung anong laman ito guys. Yan. I-unbox na natin. Ano kaya itong laman na to? Baka cellphone to guys. Charot na. Para ito sa mga pa-beauty guys. Yan siya. Wow. Pero ito lang. Alam mo ba, in-order ko to sa yung store nila ay from Maybelline product guys. So, ayan. Ito yung in-order ko gamit sa mga makeup guys. So, i-open natin siya. Pakita ko sa inyo yung laman guys. So, actually kasi yung order ko kasi nakasale sila. Ito, dalawa, buy one take one to guys. Ayan o. Ayan. So, bumili ako ng matte Maybelline lipstick guys. Nakasale kasi sila guys, naka buy one take one. So, nabili ko lang siya ng buy one take one is 745 ata yun guys. So, ayan yung sidak press. Ayan, bagay sa mga morena na mga guys, mga skin tone, tsaka ito naman yung bagay sa mga guys. So ayan o, kasi pasensya nyo yung boses ko guys kasi ano kasi yung may ubo kasi ako tsaka sipon kaya yan COVID na yun. So ito po yung binili ko guys, isang pen pang eyebrow pencil. So, ito rin guys. So, ayan. Meron ako another foundation na Maybelline Fit. Alam mo guys, Maybelline Fit user kasi ako kasi maganda yung product niya guys kasi hindi siya katulad ng iba na paglagay mo at pagpapawisan ka matatanggal siya. So, ito talaga yung nakasanayan ko gamitin kasi maganda yung product ng Maybelline. So, yung shade niya ay 228 guys, tsaka yung isa ay 33.2. Yan o. Yan. So, mag-proceed tayo sa another. Yan. Mag-proceed tayo sa another box guys. Ayan. Unbox natin siya. Actually, excited ako kasi na-order ko siya sa Lazada guys. So, ang bilis-bilis ng Lazada guys. Actually, 4 days lang siya. Dumating na siya. Ayan. From Fly Team Store. So, na-order ko siya sa Fly Team Store sa Lazada noong January 3. So, dumating siya noong parang araw. Ayan, i-open na natin siya guys. Excited na ako! I-unbox na natin siya. Tsaka guess what? Ano naman ito guys. So, dito pa rin mga gamit pa rin dito sa salon guys. Ayan, i-open na natin siya. So, actually kasi guys, ito yung product na magagamit natin at magkakapera tayo guys. So, ayan na. I-open natin siya. So, sa Flying Team Store ko pala ito in-order sa Lazada. So, ayan. Itong order ko na to guys ay gamit ng pang nails. So,
So, ito yung gamit na bago at saka trend rin ngayon dito sa Pilipinas. Kahit sa buong mundo, ito yung trend, guys. Yung tinatawag nila na nail gel polish. Charan! So, ayan. Meron tayong 24 shade na nail gel polish. Wow! Ganda naman. Ayun. Wow, ako naman ang model mo. Ayan, meron tayong 20. Ay! Ayan guys, meron top coat. Ayan, merong 24 na shades ng nail gel polish. Ayan. Open na natin siya. Napakita ko sa inyo anong brand niya po guys. So, brand niya pala guys is Jinting. So, Jinting guys. So, guys, ito yung mga shade niya guys. So, soup of gel polish. So, bali 24 ito lahat na mga gel polish, tsaka may mga numbers, tsaka mga colors sila guys. Dito tayo magbe-base sa kanilang kulay. Ayan, meron silang tan, meron silang purple, meron silang red, may dust din sila guys. So, bibilangin natin 2, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. So, ayan, bali, 24 lahat ng mga gel polish ang dumating guys. So, i-open natin itong maliit na box. Actually, kasi guys, isang set siya guys ng gel polish. Na-in-order ko siya. Isang set na siya. So, nabili ko siya ng more than 2,000 plus guys. Ayan. Actually, pag ganito talaga yung hilig mo, hindi ka masisayangan ng pera na. Kasi may balik siya guys eh. Pag marunong ka lang talaga sa ganito, ayan guys. So, ito naman yung tinatawag nila na electric drill. So, actually, nanood ako sa YouTube kung paano gawin to. Ito naman, yan, ito, electric drill yung tawag dito guys. So, meron naman siyang kung paano siya gamitin. So, dyan yan, connect. So, ito isasaksak. Tapos, itong gamit na ito, may mga tools siya guys. Ayan, yan, may mga tools siya. Tsaka ito naman yung tinatawag na UV light. Ayan guys. Ayan, wow. So, ito na tawag nilang UV is i-assemble pa natin to guys. Ayan, oh. Diyan ilalagay yung paa, kamay, para madali na matuyo yung gel polish. Yan, ginaganyan siya. Kasi dito, lumalabas yung light, tsaka yan yung nagpapatuyo sa gel guys. Yan. Ito naman yung tinatawag na UV gel. So, ibig sabihin UV gel, ayan, dyan, nilalagay yung mga para matuyo siya, ilalagay mo yan dyan sa kamay ng client natin. Ayan, yung UV gel clear, tsaka pink, may white din siya. Ayan. Ito naman yung tinatawag nilang may mga rin sila, design din sila guys. Na natawag nila na buffler. Ito pa ganyan. Ito pala yung buff, pang buff guys. Ayan o. Itawag nilang buff. Ayan o, may pangalan na buff. So, ginaganyan yan. Inakis-kis ako po guys. Saka ito naman yung nail file pala, hindi ito buffler. Ito yung tinatawag na buffler. Ito yung pang-clip sa kamay. Ayan o. Ayan. Tapos ito naman yung mga pang-nail art. Actually, isang set to guys.
Oo. Brush din sila. Bigyan siya naman. Ito naman yung, alam yung purpose nito guys. Yan. Alam niyo kung saan ito nilalagay. Ganyan yan siya ginagamit guys. Oh. Para hindi siya magkadikit. Hindi siya magkadikit tapos hindi masisira yung mga cutics na basa pa. Kaya yung ginagawa yan siya. Ganyan yan siya guys. Sa paa rin nito rin. So ito yung mga nail art na nilalagay natin sa gel. Ayan, mga nail art yan, sticker guys. Ayan o, mga tip guys. Marami rin. Saka ito naman yung tinatawag nila na want to remove easily. Yung pang remove ng mga gel, ibababad lang siya, ilalagay dito sa nail natin. Ano tinatawag nila. Marami siyang design guys. Tsaka ito, di ko alam kung saan ito gagamitin guys. Okay, alam ko na pala, pang ano pala siya. Isa siyang parang ribbon, tapos ginaganyan. Pang design din siya, pang nail art. Ito yung mga beads, mga sequence, yung ginagamit. Meron din silang nail glue. Ano kaya to? Okay, charger pala to guys. Ayan siya. Charger. Mga fake nails. Meron din silang fake nails. Ayan, niluwa ko. Kaya tingnan nyo yung boses ko. Ayan guys. Ang tawag nito ay alam ko ano sa guys, pero check natin yung guidelines na video. Hindi yung pang nail drill. Kanina, pinakita ko sa iyo yung mga tools niya. Ayan. Mga nail drill. So, sequence. Saka, meron din sila mga pusher. Ayan o. Ano to? Hindi ko alam to. Ano gagamitin dito. Structure, revitalizing complex technique, extract mango extract. Okay. Check na. Okay. Brush pala ito siya guys. Okay. Check din natin kung anong nila. Okay. Meron po pala. Akala ko 24 lang. Meron pa oh. Ilan? Isa, dalawa, 4, 6, 8, 10, and Bye guys. Welcome to my vlog. 12. Bye guys. So, meron pala ako guys, 36 lahat siya guys. Ang ano ko pala, akala ko 24 nails lang, nail gel, marami pala siya guys, 36 pala siya. Ito yung fake nails, sari-sari fake nails. So, dito tayo magpusi sa, i-unbox natin itong isa. So, i-unbox natin siya. So, actually kasi guys, mga gamit talaga ito pang salon. Tsaka, alam nyo ba, umorder ako nito kasi may balik siya. Mas maganda kasi kapag pag umorder ka talaga sa may mga balik na mga product kaysa naman walang pera. Mas maganda kaya merong balik. Hindi masasayang ang pera mo. Kaya ito, sabi ko ayaw ko muna mag-order ng mga kung ano na hindi kailangan. Gusto ko may balik talaga guys. Kasi mapapagkitaan talaga ng pera. Isa gasta lang ka ng gasta ng pera, wala namang balik. Eh, sayang naman. So, ito, pang capital na rin to guys eh. Pang capital guys. Ayan, open natin siya. So, ayan, open natin. Isang bigat. Actually, na-order ko rin to sa Lazada guys. Kasi diba si Shopee, hindi makapag-check out sa Shopee, mga
more than 1 month ata guys kasi pinaubos daw nila yung mga stock nila. Yung dito lang na area sa amin, ewan ko kasi, yun daw sabi nila eh. So, na-order ko siya sa, anong store na ito? Nakalimutan ko. Brea Beauty Product pala guys. Brea Beauty Products. Unbox natin siya guys. Actually, pag may dumadating na mga product list na excited ako mag-open kasi may mga freebies kasi sila na binibigay minsan yung mga seller. Tingnan natin kung meron freebies din to. Kasi last time meron akong freebies na tanggap guys. Pedicure? Hello ma. Bakante. Salut na. Yan na, may customer na pumasok guys. Kamunta lang. I-open natin to. Mayroon ng customer na pumasok. Siyempre, nahihirapan tayo mag-open ito guys. Medyo yung pagkapak ni seller ay sobrang secured talaga siya. Kaya medyo nahihirapan tayo mag-open. Hindi natin siya agad-agad ma-open kasi ayan, ano ba yan? Hira ko na. Ayan siya. Oh, grabe si seller nakapak ng package siya. Tingnan nyo guys. Kasing balot na balot. Nakapin natin ito. Alam nyo ba kung ano ito guys? Isa to, oxidizing clean na Bimod product sa pangkulay guys. Ayan. Charan. 9% guys. Ay, walang freebies si seller. Okay lang. Walang freebies. Basta secure at maayos naman yung pagka-package. Goods na yun guys. So, 2, 4, 6, 7. 7 packs pala siya. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe JERIZA Vlogs. And don't forget to comment, like, and share. And please subscribe guys. So, anyway, sana nagustuhan nyo ang videos na to. At hopefully, nag-enjoy kayo. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye!